Hi guys, so may dumating tayong parcel today and tingnan natin kung ano ang laman. Tinawag lang to sa akin ni John and ayun nga daw dumating. Pinik up ko dun sa may door and sabi niya check ko daw. So let's check what it is. Nahulog ko pa to kanina. Oh my God, nagmamadali ako. Oh my God. Tag Heuer. Nabagsak ko pa siya kanina. It's Aqua Racer 32mm quartz. Ooh. Okay guys, so this is the box. Oops. Check. Wow. This is what's inside. What's the box? So yan na ano niya. Kala ko naman naka-bubble wrap siya. Bakit hindi? Let's check. Uy, nahulog na kasi. Oh, nice. This is his gift for me. Hindi mabasa. Case. Let's check. Tag is removed. Item cannot be returned. Oh, if this tag is removed, item cannot be returned. Ooh, okay. So, what are we gonna do then? Dapat hindi natin tanggalin ito muna. Baka hindi cash. Mahaba. Dapat putulan. So, hindi ko muna alisin tong orange na tag. Kasi baka mamaya fail. Maluwag siya guys. So, kailangan i-adjust. Baka sinik marunong mag-alis nito. Meron kasi siya nito na Aqua Racer din. Binili niya last birthday niya. 2 years or 3 years ago. Tapos, pero black yung ganito niya. Eh, sabi ko, ako gusto ko naman white. Nice. Ayoko tanggalin muna. Ayoko muna tanggalin yung balot. Kasi pinaprank lang ako na. No. Pero yeah. Nice. Kasi meron din siya. Kunin ko yun sa kanya. Wait lang. Okay guys. So, ito yung kay John.
Tapos yung loob niya is yan, ito yung inside the box. Pareho ng style. Tapos ayan, mas maganda yung lalagyan niya. Mine is like this. Ito yung kay Joy. Aqua Racer din siya. Pero black. Dapat ba binila ko din yun sa akin? No, kasi pambabae naman to. And ayoko kung black. Gusto ko yung white. Yan. Aqua Racer din. So, pareho na kami. Nice, nice, nice. So, ayun o, binawasan din niya yung sa kanya. Sa akin like this. Gusto ko nang tanggalin to. Plastic. Para naman sa akin na talaga to. Nanasolian to. Sa US pa namin to in order, guys. Tanggalin ko na to plastic. Para makita natin ang kanyang ganda. Wag lang yung tab doon. Oops. Pero pwede na natin itong tanggalin. Tinanong niya kasi ko kung ano yung gusto kong gift for Christmas. And hindi umabot ng Christmas. Hindi rin umabot ng January 1. Pero at least tumating. Oh. There. Yan. So, makintab naman siya. That's what I like. So, hindi ko maklip. Kasi tumatama yun. There. There. Yan. Yan. Nice. Okay. Mas visible yung black. Pero, early kasi. Dapat pala nag-black na lang para partner kami niya. Yan. Dapat black pala para partner kami. Pero kasi, kung black, maganda naman ang black. Kaya lang. Yung white kasi, pwede yung formal cash. Pwede din naman yan. I don't know. Nag-catch sa pag sinabi ko black na lang din yung anong gitna ko. So, yan. Pareho kami. Ang nakalagay dito is 300 meters, 1,000 feet Aqua Racer. Sa kanya. Aqua Racer. 1,000 feet din, 300 meters. Yan. So, gusto ko lang may medyo makintab to bracelet. Para may dating. Nice, nice. Thank you. Pero mas gusto ko yung packaging ng kanya. Sa akin, iba. Yeah. Tagal pa ng biniyahe nito. Ayan, ang baligtad. Ayan. Yee-hoo. Thank you. Thank you, babe. Partner na kami.
Okay guys, that's it. Thank you for watching. Sana may susunod pa. Thank you guys. Bye-bye.